What's up, mga subscribers, viewers? Ang review natin ngayon itong socket wrench to na maliliit lang, pan DIY nyo. So buksan na natin. Ayan, may mga pang screwdriver bits, may allen, may star, may flat. Ayan. Tapos ito yung mga socket nya. Pinakamalaki is 14, nakamaliit nya 4. So ito ating ratchet, liit lang siya. Ayan, gaan. Hindi siya good sa mga pang heavy duty na mga gagawin, kaya hinahinay lang sa paggamit. Ito spring na bebent para kung may nakabent kang pipihitin. Then meron tayong pang extend nito. Ayan, para mas mahaba. Ito rin maiksi naman. Tapos may allen siya. Ayan, sa quality malutong siguro to, kaya good for lang talaga siya, mga bahay-bahay na gawain, mga easy lang. Yan, pag papasok mo kailangan pindutin. Pagpasok mo siya, hindi mo siya mapapasok hanggat di mo to pinipindot. Mga features ng mga malalaking ganito, mga heavy duty, ganito rin yung feature nun. Yung tunog nya, sa quality nga, tulad na sinabi ko, hindi siya ganun ka heavy duty, kaya expected na yun sa murang halaga lang. Lagay ko yung presyo sa description para alam nyo. Then ito, ano to, allen o adaptor yata ito guys. Comment nyo kung ano to, hindi ko rin alam kung alam nyo. Then ito, yan. So meron din pala siya nito, screwdriver din, parang handheld na pipitin pang ganun. Sa case niya malambot, hindi siya parang China ba ang dating. China naman talaga to malamang. So ayan, mga number. Yun lang, ano lang siya, medyo magaan, 1 kilo. Yun. Ang case malambot. Expected naman na natin yan. Binili ko lang to para meron akong pamit sa mga maliliit.